Good morning, Bicolandia. Ayan, papunta tayo ngayon sa San Fernando. At dito ngayon sa lugar na ito guys, yung mga aksidente. Isang linggo guys dito sa lugar na to. Kaya ride safe sa mga bumabiyahe guys. Napakaganda ng kalsada dito. Kaya ride safe sa mga bumabiyahe. Yan, nagpakita na si Isarog guys. Ayan, chill ride lang tayo papuntang bayan. Sa mga daraan dito sa lugar na to, ito ay lusot ng highway ng crossing ng San Fernando guys, sa Barangay Biberon to. Napakalawak na ng dito kalsada. 4 lane. Ayan, ganda oh. Dahil ba to? Ayan, good morning sa mga kapwa natin riders guys na nasa lubong natin kanina. Bumabiyahe ngayong araw syempre kailangan doble ingat tayo guys pag bumabiyahe, dahil sa mga motor na kagaya ko. Ayan, ingat lang sa daan guys. Hindi naman tayo mauubusan ng kalsada. Ang ganda ng palayan. Ayun, dito tayo guys sa Barangay Grijalbo. Ayan guys, ang ganda ng mga bahay dito. Napakalawak na dito nag-vlog sila Kapusngak guys oh. Kasi Maugma TV, yan dito sila nag-vlog nung isang araw ata, yung isang linggo. Yan, napanood ko lang kanina sa guys, sa Facebook. Nag-vlog sila dito banda oh, sa may palayan dito. Yan, dito banda sila nag-vlog oh. Yan sa may tricycle na yan sila, nag-vlog sila Kapusngak guys. Ganda kasi mag-vlog din dito eh. Dyan oh. Sa may banda dyan. Ang dami na dumadaan dito guys ng mga biyahero eh. Dito sila nag-vlog sa Kapusngak. Ang ganda kasi ng kalsada dito guys. Lusot nito Legazpi. Legazpi na lusot nito, Albay Province, papuntang Bisaya guys, ang kalsada nito guys oh. Napakaganda. Kakaliwa tayo dito. Tapos ito, sa unahan nito ay highway na to guys. Ayan, highway na yan guys oh. Kalapas kayo dito sa tulay na to, dito sa Barangay Rizal, highway na siya. Ayan guys, dito tayo sa San Fernando Catholic Cemetery. Nabisa natin yung kapatid ni Lola Misha, si Mayra Paila. Ito guys yung dito, Catholic Cemetery guys ng San Fernando. Ayan guys medyo malawak din to. Ayan, sindi na tayo ng kandila dito guys. Ayan. Dito to sa Bicol.
Dahil marami nakadibing rin dito guys, mga ano. Ito mga gilid guys, oh. Ayan guys. Tara. Ayan guys, nandito na tayo sa bayan ng San Fernando. Pupunta tayo dun sa pinsan ko guys. Sa bayan ng pinsan ko. Ayan, bayan ng San Fernando. Good morning San Fernando, Camarines Sur. May antoks din dito guys eh. Nagka-traffic na pala dyan eh. Pinapractice. Siyempre, grabe na galita. Sagot tayo dito. Yeah, so dito guys eh. Oh, ang ganda ito. Ay, ano ni? Ako. Parang tanong school. Mitingan? Ha? Itingan. Agay na ako nagkakaiya. Ito pag-ikita na pag-ikita ni. Ay, okay. Huli na siya. And guys, pauwi na tayo sa bahay. At dito tayo sa Barangay Grijalbo. Ada dito. Barangay Grijalbo, San Fernando, Camarines Sur. Ayan, nakapag-pasyal na tayo guys. Napakaganda ng weather dito sa Bicol. Kaya yan guys, mga bumabiyahe, yan, drive safe lang. Hinay-hinay lang guys, mga bumabiyahe. Makakarating din kayo sa pupuntahan nyo guys.